Dali uban tabay, manuroy ta sa baybay. Atong kalimtan ang problema nga hinungdan sa kalaan. Sabay ta kadali, walay magpalahi. Tawagan na sila, apili ug pagdali. Hey, what's up, what's up? First Saturday, June. Good afternoon. Yawa. Live stream ta karon mga ka-masters, mga bay. All the time. This is my only favorite station. 106.1 Playing the best songs on the radio. Ronda FM. Ronda 31. Check your time. 1:43 Philippine Standard Time. Kawan niyo po si Master J, only here at Ronda FM 106.1. Ang teleradyo ko dahil dito the best ka. Hey, what's up mga ka-masters, mga bay? It's Saturday again. It's me, yours truly, Master J, para sa ating programang Ronda Rewind Saturday Edition. At mayroon ako mga hinda ng mga music para sa inyo, Master J style. At syempre sa ating nakikinig dyan sa radyo sa 106.1 ng atong mga dial din ha. Kumusta kayo dyan? And mag-uban-uban na punta. Syempre, nana ko yung mga collection of music para sa inyo ha. Let's rewind para sa atong mga musikang noon at ngayon. Mapapakinggan dito lang sa Ronda FM, the best of the best music, only here at Ronda FM 106.1. At syempre, huwag natin kalimutan ang ating nanonood dyan sa television, sa ating mga NCTVN subscribers, Channel 5 or 6. Yes, it's June 4. Ayan, 2022. Charot. Oh, syempre, huwag natin kalimutan na nagbe-birthday ngayon sa June 4. Happy birthday sa inyong tanan. Na din ha, imbitahan ko ninyo. Kondool lang aman to, dada. Speaking of birthday, ano ba? Adlib na yun ba natin yung mga kuhan-kuhan niya ba, no? Happy birthday sa ating kasama dito sa ating istasyon, DJ Tommy Tambay. Ayan po ha. Happy birthday po, tol. Call. Happy birthday dia, call. Onse ato dia, call. So mamaya magbabasa tayo ng mga messages, mga greetings and requests niyo. So i-text na ngayon now na sa ating text line number na 0938-889-9505. At sa ating mga NCTVN subscribers dyan, nandyan na po sa baba ng inyong screen ng ating numero. Uulitin ko para sa ating nakikinig dyan sa radio. Sa 0938-889-9505. Okay, so babasahin natin yan lahat, yung mga greetings nyo. This is your Master J. Only here at Ronda FM 106.1. Ang teleradyo ko dahil dito the best ka. Hey, what's up mga ka-masters, mga bay? Kumusta kayo sa ako ang live stream? Hello. Siyempre, this is first Saturday ng June. At kung gusto mo mina sa music, kung naamo dere sa Kidapawan City or sa North Cotabato, ang ating numero is 106.1. Yan po ang dial sa ating mga radio station. At kung dito kayo banda sa may Kidapawan and Kabakan and kung saan na nakaabot na si NCTVN cable, pwede kayong manood sa Channel 5 or 6. Kasi yung ibang TV 5, ang ibang TV 6. So, ganyan lang. Then, syempre, as usual, hindi po ako pwede mag-play ng music while naka-live stream. Kasi makaka-copyright po tayo. So, mamaya babalik ako ulit para sa ating second onboard. Babalik tayo sa pagla-live stream. And kung gusto nyo mag-greet ko kayo on air, just put your message sa baba. Comment lang. Isa-shoutout ko kayo lahat. Okay? Sa ating mga, speaking of shoutout,
yung emoji and comments natin last Saturday. Ayan. Hello po. Shoutout kay Doc Joey Mecabalo. Ayan. Hello po, Doc. Kumusta po? Kumusta dyan? Nandyan pa ba kayo sa Cebu, Doc? So, that's it. Hindi po ako last Saturday ng May. Hindi po ako nakapag gawa ng shoutout sa YouTube dahil sa busy tayo dito sa opisina. Meron tayong mga bisita. And yun, hindi ako naka-record din, hindi ako nakagawa ng kuan. So kung mayroon man dati naka-emoji doon, titignan ko sa Facebook page ng Ronda. Titignan natin. And siguro dito ko na lang isasama sa ating itong shoutouts na ito, itong episode na ito. So for this, babalik ako mamaya for live stream ulit para pag-onboard ko. So that's it for now and bye-bye. Babalik. Hindi pa bye-bye. Magbabalik po mamaya. Okay? So yeah. Music straight from your heart. Well, see through. The DJ just came. Master J. The hits just keep on coming. This is my only favorite station, 106.1. playing the best songs on the radio. Ronda FM. Ronda 31. Check your time. 7 minutes past the hour of 2. Philippine Standard Time. Kawan niyo po si Master J. Only here at Ronda FM 106.1. Ang teleradyo ko dahil dito the best ka. Hey, what's up mga kamasters, mga bay, mga karonda dyan. Sa lahat ng gusto mag-greetings, mag-greet din ha. I-text na inyong mga greetings sa atong text line number na 0938-889-9505. And syempre sa ating nanonood dyan, sa ating mga telebisyon, sa ating mga NCTV subscribers, channel 5 or 6, nandyan po sa baba ang inyong number makikita. Pwede nyo i-text sa ating i-greet ninyo yung mga family, loved ones, and special someone. Sa 0938-889-9505. And syempre, it's first Saturday sa June. June 4. Speaking of June, naikwan NCTBN notice. Nagstorya tag NCTBN ato ning basahon diri ilang notice para sa atong mga NCTBN subscribers. To all NCTBN subscribers, effective karon na June 2022, the management will be implementing penalty charge for the late payment of monthly subscription. Please settle your account to avoid penalty. Ayan ha, mga karonda, mga NCTVN subscribers natin dyan. Magbayad po tayo sa ating mga dues. Huwag na natin ilagpas pa sa X1 sa due. Okay na si Jura ba? Na. Siyempre, sa atong gusto mo text na para sa mga greetings. And siyempre, nagka-live po tayo sa ating Facebook account na Jax Nimok, JACSNEMOC, Nimok. That's my official Facebook account. You can also follow me sa aking Facebook page na Derita by PH. Also on my YouTube, same rin ang pangalan, Derita by PH. Siyempre, doon ko nilalagay lahat ng nag-emoji, nag-comment sa Facebook live natin dito sa Ronda FM Teleradyo. Kasi hindi ko tignan natin kung mabasa natin mamaya. Titignan natin lahat. Siyempre, para sure, ilalagay ko yun lahat doon ng mga shoutouts. And sa ating mga nag-comment dyan, ato ning isultig ikan kay Sir Ephraim Galo from Manila. Galing to sa Manila. Iba talagang beauty ni Master J, no? From Luzon, Visayas at Mindanao. Pa-shoutout naman, Master J,
sa iyaha mga PHP family dyan. PHP family. Baka naman. Baka naman, di ba? And syempre, shout out dyan kay Mark Donne. Hortilano. Ayan, tama ba? Oh yes, Hortilano. Galing dyan sa Cebu City. Di ba? Visayas na naman. Sabi ko na nga Luzon, Visayas, Mindanao ang beauty ni Master J. Syempre, mayroon pa ako mga hinanda na mga musika para sa inyo. Okay? This is your Master J, only here at Ronda FM 106.1 ng teleradyo ko. Dahil dito, the best ka! Music straight from your heart. Music for your ears. The DJ just came. Master J. The hits just keep on coming. This is my only favorite station, 106.1. playing the best songs Third. on the radio. Ronda FM. Ronda 31. 2:25 Philippine Standard Time. Kauban gihapon niyo si Master J, only here at Ronda FM 106.1 ang teleradyo ko. Dahil dito, the best ka! Hey, what's up mga karonda, mga ka-masters, ako mga bye diha. Hello, bye. Bye-bye. Katong gusto mo greet hala, i-text na dayon na inyong kon para maapas na itong basa na inyong mga greetings din ha. Sa atong text line number na 0938-889-9505. At syempre, sa ating mga NCTVN subscribers, makikita yan sa baba ng inyong screen. Ang ating text line number na 0938 889-9505. Siyempre sa ating mga nanonood dyan sa live stream natin, kumusta kayo dyan? Shout out dyan sa inyong lahat. At siyempre meron tayong announcement dito. Son Jeff Plantation Incorporated, makilala, is in need of one accounting staff. Qualification, a graduate of BS Accounting, Tech, or any business-related course. Knowledge in MS Word, Excel, PowerPoint. Fresh graduates are welcome to apply. For interested applicants, email your resume to sonjeff.hr department and HRDEPT at gmail.com, or you can contact Marilyn Manuel on 0956-5231-378. Ulitin ko yung number ha. 0956-5231-378. Yan po. At syempre mga karonda, mga kamasters dyan, syempre basahin natin tong mayroon din nag-text dito ha. Basahin natin galing kay 0893. Agoy, mura kaila yung kuan ba? Tagaan palagi ko. Magandang hapon, DJ. Magandang pakikinig sa asawa ko si Paisan, sa family ko dyan sa Municipality of Dato Muntual. Greetings from Hanardel Artilino as James Shop 18. Maraming salamat sa pagbasa. O syempre gusto mo message mo greetings, doon lang kayo mag-text sa ating text line number na 0938 889-9505. Siyempre, ito nag-comment dyan. Shout out yan. Comment lang. I-appeal ta mo basa on niya, kay para maisa na to pagbasa, kay magko-commercial pa. So bago tayo mag-commercial, magpa-music sa ta ha. Para sulit. This is your Master J, only here at Ronda FM 106.1. Ang teleradyo ko, dahil dito, the best ka. Hey, what's up? Sa ating nanonood dyan, sa ating live stream.
This is my third on board at syempre as usual hindi ko pwede play yung music kasi maka-copyright. Hopefully kung nandito lang kayo dito sa North Cotabato, pwede pa yung makinig sa ating station sa 106.1. If sa mga NCTVN subscribers yung naka-cable, channel 5 or 6. So, pasensya na, hindi po tayo pwede magpatugtog ng music sa Facebook kasi saya lang din i-mute lang nila kung copyright. Then, yun, mabad record ko sa Facebook. So, mamaya konti, babalik ako siguro final na mag-bye-bye na ako sa aking fourth on board. Then, pag gusto niyo i-shoutout ko kayo, just comment down below para ma-on air ko kayo mamaya. Okay, so that's it for now and babalik ako mamaya. Uy, ulan! Perteng kusogang ulan! Music for your ears. Ulan! The hits just keep on coming. This is my only favorite station. Playing the best songs on the radio. Ronda FM. Ronda 31. Check your time, 2:47 Philippine Standard Time. Kaban niyo po si Master J, only here at Ronda FM 106.1. Ang teleradyo ko dahil dito, the best ka! Yahoo! Umuulan dito sa Kidapawan City. Super lamig. Oh, kung wala man mo'y importante kayong lakawan, ayaw na mo pagawas balay ha, kay mabasa lang mo. Oh, bayang magkasakit niya mo diha. Bawal magkasakit ngayong mga panahon na ito. Advice yan ni Master J. Pero kung naman mo'y lakawan dyan na importante karon na orasa. Isang nag-ulan, ayaw mo kalimot na laog payong po. Ayaw po dagan-dagan diha, mapaulanan mo, mataligsikan mo na. Lisod na. Mangita jog sabaw na init karon. Mga pita, medyo bugnaw-bugnaw na yung panahon. Syempre, this is my last on board for this June 4, Saturday. Syempre, di na to kalimutan i-shout out nato ni si Soledad Alcalde, si Jumel C. De La Cruz, si Eden Joy Roquero. Yan ang mga gi-shoutout ko karon is gikan na siya sa atong Ronda Facebook page, Ronda FM Teleradio 106.1. Yan po ating akong gina-shoutout karon. Shoutout dyan kay Mario Sarbeda, Luis Flores. Shoutout din kay June Ayong, Soledad Alcade. Sino pa nandito? Si Loreli Resco, Edgar Dapan, Marivic Monrod, Embudo. At syempre, meron din nag-commentary. Wala NCTBN sa poblasyon Quezon Boulevard po. Galing yan kay Angel Limso. And sa ating shoutout din dyan kay Rose Damas, kay Rowella Balios, at si Sir Arim. Ayan. Hopefully natama yung mga pronunciation na may English pa si Master J na nalalaman ha. Mga pronunciation sa inyong mga name. Kung example, nasayop man ko pag mention sa inyong name, pasensya po ha. Tao lang po, nagkakamali din. At syempre, mayroon pa dito, pahabol natin si shoutout dyan kay Bonbon. Ayan ha. Syempre, mag-uban-uban pa ta sa pipila ka minuto kasi mamaya magbabay-bye na si Master J. So kung itong gusto pa mo text, pwede pa mo text. Tatanaw na ito, mahabol ba ninyo text sa 0938-889-9505. Sa ating mga NCTVN dyan, nandyan na po sa baba ng iyong screen, ang numerong 0938-889-9505.
Yan po ang ating number. Paalala lang po ha. June na ngayon. Paalala sa mga NCTVN. To all NCTVN subscribers. Effective na ngayon, June 2022, the management will implementing penalty charge for the late payment of monthly subscription. Please settle your account to avoid penalty. Ayan po, paalala lang po ha sa lahat ng mga NCTVN dyan na nanonood natin ngayon. Siyempre, bayad-bayad mo din pag may time. Ha? Huwag po natin iabutin pa sa due. At siyempre, tingnan na natin yung okay. Ayan, sige. So that's it for now. Wag yung kalimutan pala ha. I-follow si Master J sa ating official Facebook page na Derita by PH. Same lang din yan ang pangalan sa aking YouTube account. Derita by PH. D-R-I. Dere. Ayan ha. Makita yan sa aking cover page sa Ronda FM Teleradyo. At syempre mag-bye-bye na si Master J kay naapay musulod na live stream, live draw sa ating STL. Ayan ha. So this is your Master J, Uban ta, next Saturday edition ng Ronda Rewind. And syempre, maulan, relax na mo. Naapa ko i-play na music para sa inyo. Bagay ni kay ulan, medyo relax natin dyan. Kung gusto pa kayo matulog, tulog muna kayo dyan. Makinig nang sa music sa Ronda FM. This is your DJ, Master J, only here at Ronda FM 106.1, ang teleradyo ko dahil dito, the best ka. Bye-bye! Bye-bye! Tawagan na sila, apili yung pagdali. Hey, tara na, tawagan na sila. Ayaw na paglangay, wa na higayon. Para ato ang huna-hunaon ng mga sugilanong nagdala o kasubo sa atong panahon. Bisan pa o pila man ka problema mula bay. Lingawon ka na mo pag ayaw kami imong sabay. Tarabay, ayaw na pag inarte way ulaway. Inatura nga tapos